Mga balitang lokal sa Tagkaro TV. Binigyan na naman ng karagdagang hanap buhay ni na Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. at Congressman Zaldico ng Ako Bicol Party List ang mga residente ng southern part ng lungsod ng Legazpi nang ito ay mag-distribute kasama ang Department of Agriculture ng mga kaber na sisiw sa covered court ng Barangay Humapon, Legazpi City. Ito ang nangyari ngayong Sabatong umaga matapos na mag-distribute ng tig-10 na sisiw ang mga opisyal para sa Sustainable Livelihood Program ng organisasyon. Hindi lang sisiw ang ipinimigay, kundi pati rin tig-iisang sakong feeds ang mga beneficiaries na ito, kaya malaking tulong ito ayon sa mga nabigyan. Maraming po salamat neta, dakulang tabang sa muna. Bilang barangay kagawad, pag nagdako, tatao po sa mga residente. Sa mga sasakop po puro, tatao po ako. Maraming po salamat po kay Kong Saldico at kay Darwin. Yan po ang pagtabang sa iya. Ang Ako Bicol ay matagal nang nagbibigay ng programa sa lungsod, lalo na sa malalayong lugar, at ayon kay Garbin, patuloy silang magbibigay suporta para sa mga kababayan. Yung kaber dispersal, ginagawa na natin to, at ang kagandahan nito ay we have different beneficiaries from 5 barangays, and they will be receiving 10 sisiw. Dati 20, ngayon 10, tig-10 sila, at may tig-isang sakong feeds. So ang gagawin nila, papalakihin na lang, papalaguin, paparamihin, para ito ay kadagdagang hanap buhay para sa kanila. So it's a sustainable livelihood program ng Ako Bicol Party List in partnership with the Department of Agriculture. Alagaan lang ng mabuti, and kung pwede, padamihin, at kung dumadami na, i-share din nila doon sa mga nangangailangan na kanilang mga kapitbahay, para at least yung benepisyo ng gobyerno ng Ako Bicol Party List makinabang din yun, di ba? Insay ko lang sa Ako Bicol, ini pong aktibidad mo niyan na ininganin mananaog yung mga suo sa 5 pong barangay ini, sa Barangay Humapon, sa Bangkerwa, Mariawa, Buda, Bagakay, and Imalnod. So, tig-10 po ini ang itatao sa kada 10 man na tao. So, yun dakulaw po yung tabang na makakasumpon man sa, syempre, sa ining kada beneficiary. Inot na inot, kung dumakol ini, dakulaw na tabang ini. Mapadakol ini, kang kada matatawan, dakulaw na tabang dahil nata. Syempre, once na mapadakol mo ini, and then pag nagpara bunay na ini, pwede nila ini ipabakal. Kaya, or, kung ugaman sindang tatawan man na iba, na pamilya nila, pwede nila ini mapaisa, and maitaw man sa kaisang mga pamilya. You're listening to only the best internet radio station in the world.